Ayun, no? So mga kaduskis, magluluto tayo ngayon. Hasa-hasa. Pesang isda. Hasa-hasa style. Ha? Ayun, no? So mga kaduskis, magluluto tayo ngayon ng pesang isda. Pesang isda na hasa-hasa with a twist. Paborito ni Papay. So kung ano yun, panoorin natin yung video. Let's go! Thousand years later. Let's go mga kaduski. It's a time.
Ito na mga kadudskis. Tikman na natin. Hasa-hasa. Sarap. Tikman nga natin. Oh my God! Wow! Oh. Ayos mga kadudski. Let's go! Kain na na kadudskis. Masarap to. Sama ang rice. Kain na mga kadudskis. Wow! Australia at Miss USA. Balita ko, pamilya